disinfecting foam. So first, yung gagawin natin is, lalagyan natin yung outer surface or yung shell ng helmet. Before nyo siya i-spray, kailangan nyo muna i-shake para mag-mix yung chemicals. Lapit mo dito yung camera. So ganito lang guys. Gini po ito. And then hintayin lang natin na mag-react guys. Tapos punasan lang natin. So guys, kuha lang tayo ng pamunas and then punasan na natin. So after ng shell, tanggalin lang natin yung visor. So guys, yung kailangan natin gawin ngayon para malinisan yung lens is kailangan muna natin tanggalin to. So paano? All you have to do is to lift it up. Ganyan. And then, kung nakikita nyo tong part na to, i-push nyo lang. Yan, matatanggal yan. And then, same lang din yung gagawin mo sa other side. So, pwede natin itong linisan, di ba? Pause. So, it's time for us to clean the lens. Same lang din. So, guys, syempre nilalaban ko talaga yung foam ng helmet ko. Kaso, kakalaban ko lang kasi, kaya enough na tong gagawin natin ngayon. Na paglalagay ng ano. So, itong foam na naman. Para iwas germs. So, yeah. Yan lang, guys. After nyan, pupunasan natin. So, make sure na yung gagamitin nyo na pamunas is malinis. Kasi pag hindi siya malinis, madumi siya. Gago! Sa foam naman, ganyan lang, same lang din gagawin. So, yun lang guys. Yun lang yung kailangan mong gawin para ma-disinfect yung helmet mo. So, see you on the next vlog.